For today's video mga bossing, ito ang pinakahuling dance contest na sinasalihan namin sa 2025. What's up mga bossing? So nandito na naman tayo sa City Hall para hintayin yung mga kasama namin. Ito nga pala yung pinakauna at huling contest na sasalihan namin sa taong 2025 mga bossing. Gusto kasi namin ma-tune up ng sayo namin bago kami sumali sa elimination ng Sinulog Best Dance Crew. Ito yung kauna-unahan naming sabak, no? Yes, sir! Asaman mo sabak? Sabak Daddy B, eh. So yun, nagkumpleto na kami mga bossing, no? Nagpray muna kami bago aalis para sa guidance namin kay God. 3, 2, 1, crew! So yun, handa na kaming lahat para aalis. Bago kami magpapatuloy, magpapagas muna para walang aberya sa biyahe. Yung contest nga pala mga bossing no, nasa kabundukan. Alam nyo ba mga bossing no, inaasahan lang namin yung ways up. Pero ibang daan yung tinuro sa amin. Dinala kami sa maling direksyon. Tulad ng pagpili mo sa taong di para sa'yo. Aray ko. Buti na lang may nadaanan kami mga naglalakad mga bossing. At tinanong namin. At sabi nila, malayo daw yung dinaanan namin at mali daw yung direksyon. Kaya bumalik kami sa dinadaanan namin mga bossing. So yun, nung nakaabot na kami sa venue, pinuntahan agad yung organizer. Yung BB boy pala namin, yung pinapalapit namin sa organizer para matrato ng tama. Alam nyo na yung ibig sabihin mga bossing no, after ng briefing nagbunot na ng sequence number. Ito talaga yung pinaka nakakabang moments eh. Takot lahat sa number 1. Bote na lang di kami number 1 mga bossing. So yun, nagbihis na at nag-retouch na kami. Let's go. Shush! Para na siya mo! Para kumain lang ng bubble gum eh. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Ano, Jay? Buhay ka muna. Cheers ka muna. This time mga bossing no, hinihintay na namin na tatawagin kami para mag-perform. So yung mga bossing no, kami nga pala ang third placer sa contest na to. Not bad mga bossing, makakabawi lang sa gasolina pa uwi. Wala, nanalo kami. Best unang gawa sa kabiyag yan. Thank you. After ng biyahe, diretso sa kantunan. Papakyawin na naman namin. So yung mga bossing no, hanggang dito na lang tong mini vlog natin. And see you in the next vlog mga bossing. Peace out.